Papunta kami ngayon ng Mount Zion. Good day mga kamotorista. Woo! Bali ang gamit nating motor ngayon ay M3. Sa pinsan ko na ay kay Marvin Batano. Shoutout sa'yo insan, aka Badoy. Yun o, pugpug o. Natin guys si Mount Zion. Diyan ko rin din nakuha yung pangalan ng anak ko na Zion Tristan. Yan. Mount Zion na nangarap pala yan. Ito na yung papasok ng Mount Zion. So yun guys, balipak na tayo ng bundok sa Mount Zion. Surprise, motherfucker! Gago! Pokemon! Nakakita ako ng langit! Wala man lang silang busina. Ito, tanggal kaluluwa ko 1 seconds. So yun guys, so dito tayo sa Mount Zion Pilgrim Mountain. Yan. Tayo sa tapil ng mga sa Mount Zion. Welcome. Mga kamotorista, dito tayo ngayon sa simbahan ng Mount Zion. Tara, tutur guide tayo. Ikot tayo ngayon. Grabe guys, bali ngayon na lang ulit ako nakabalik dito. Tapos napunta ko dito, kasama ko pa yung ex ko. Then may picture kami dito nga pala. Sa simbahan na yan. Simbahan na yan, nandiyan yung picture namin. Karot lang. Sige, walay din kayo. So medyo marami ngayon dito guys sa Mount Zion. Daming mga halamang mga natuyot na. Yan, dyan sa lugar na yan, dyan kami nag-picture ng ex ko. At yun, nag-iwalay kami. Dako lang, the best tong chapel na yan. Ganda niya, solid yan. Ito may taskol. Solid guys, diba? Ganda. Ganda dito talaga, solid. Tara. Guys, akat tayo sa taas. Sa papalag mo tayo kung pwede umakyat. Ayan. Dito guys, ano na to, sa taas ako. Halos tanong mo na lahat ng sa chapel ng Mount Zion. At so yun guys, sa ibang ano naman tayo, sa ibang ruta naman tayo pupunta. Station of the Cross. Papa Jesus yan. So yun guys, tayo sa may malaking rebulto ni Papa Jesus yun. Laki niyan. Pupunta na tayo ulit sa isang ruta natin, next ruta natin. So yun mga kamotorista, balik na tayo ngayon sa taas na yan. Kakahingal din mga kamotorista. Tanggal yung taba natin.
So yun guys, taas tayo ni Mama Mary. Kahit mo ito, grabe guys, solid talaga dito. Pakaganda. Okay guys, sa iba na naman kami. Papunta tayo ng bundok ng pinaka-Mount Zion. Yan, bundok ng Mount Zion. Ayun oh, guys, takat yan. Bali matarik yan. Takatin natin. Yan, yung takas na yun. Takatin natin yan guys. Grabe, uy. Grabe guys, solid dito. Ay, ito na pala yung pinatoktok nun. Bali putol na pala to guys, hanggang dito na pala tayo. Grabe guys, oh, solid. So yun guys, sobrang solid dito. Sarap magmuni-muni pag lalo na pag-stress ka. Pag broken ka, pwede ka dito, talong ka na lang sa bundok na yan. Sobrang lakas pa ng hangin guys, talaga nakakatanggal ng stressful. Marelax ka talaga dito pag sa mga getong lugar. Kahit ako cold. Solid guys. So yun mga kamotorista, pag may mga gusto kayo puntahan dito, isa sa mga recommended ko itong Mount Zion. The best to, sa chapel pa lang, solid na, ang ganda ng simbahan. Tapos yung kay Papa Jesus sa Rebulto, tapos din dito sa pinaka bundok na ng Mount Zion, tuktok na ito. So dito guys, di masasayang yung punta nyo dito. Tanggal yung pagod nyo, tsaka yung stress. Then yun guys, bali next route na naman kami. Salamat sa mga nanood sa inyo. Yun, thank you.